The city of San Fernando, province of La Union. I am Miss Margarette Ancheta, a 25-year-old stammer and a graduate of Information Technology at Loma Colleges, city of San Fernando, also the province of La Union. Saying, ang pilit pinababa ng tao ay inaangat ng Diyos at nag-iwan ng katagang A-E-I-O-U. Ako po ay isang bakla. Ano yun? I, hindi na siguro kayo. O nga mga